Hi guys! Welcome back to my channel. Today naman guys, mag-experiment tayo. Masarap din bang lechon manok sa turbo? Let's find out. Tara, samahan niyo ako. So meron ako dito ngayon, fresh chicken, galing sa palengke. So ngayon guys sa amin, 160 pesos ang kilo ng manok, fresh chicken. So ito around 1.5 kilos ang timbang. Nabili ko ng around 200 pesos. Yan. So tanggalan natin ng konting buhok. Malinis na to. Tinanggalan ko na ng mga lamang loob at mga taba. Kung gagamit kayo ng for business, siguro I think I suggest mga 1 kilo to 1.1, 1.2. Yan. So ito ang gamit natin, yung injecting marinade. Meron akong video nito guys kung ano yung mga laman ng aking injecting marinade. Panoorin nyo guys. Napakasimple lang gawin. So, gamit tayo dito ng syringe. Yan. So, ang una natin gagawin ay mag-i-inject tayo sa breast part. Inject tayo dyan ng 10 ml. Yan. Dyan na part. Tusok tayo dyan 10 ml. So, next part dito sa bandang ibabaw. Yan. Sa loob tayo mag-i-inject para yung katas niya nandun talaga sa loob. Hindi siya lumalabas sa manok. Ayan. So, bakit nga pala tayo gumamit ng injecting marinade for this? Kasi isa sa pinaka-way, isa to sa fastest way and easiest way para mag-marinate ng manok. Yan. So, inject natin yung legs. Around 10 ml also. Pati yung kabila. Okay. So, isa pang advantage ng injecting marinade ay walang tapon talaga. So, nakita nyo guys, meron ako dito sa kaliwa, di ba? Injecting marinade. Kung hindi ko yan maubos, gagamitin ko na ulit yan. I-inject ko sa next kong luto ng lechon manok. Yan. So, dito naman tayo sa back part. Yan. Around 5 ml yan. Tusok tayo. Injecting marinade yan. Nagpapajuicy ng manok. At depende rin yan sa pagluluto. Sa temperature, sa hours ng pagluto. Sa duration ng pagluto. Yan. Dyan tayo sa bandang ibabaw na tayo ng breast part. Okay? So, after that, doon naman tayo sa wings. So, dito naman sa bandang wings, mga around 2 ml lang ang ating ilalagay na injecting marinade. Yan, juicy talaga yan. Bawat part ng pagkagat mo dyan, may lasa talaga. Yan. So, after this, after mong mag-marinate, pwede mo nang lutuin agad. Ganun kabilis. No need na para overnight. Ito, pagkatapos ko nitong i-inject, niluto ko na agad to sa turbo. Ganun kabilis. So, dito tayo. So, yung neck din, inject din tayo. Tsaka dito sa back part ng neck. Para lahat ng part may lasa talaga. Okay? So, ready for the next part. At ito yung rubbing mixture. Or lalagyan natin ng top coat. I-rub natin to sa chicken. Yan. So, meron din akong video nito guys. Kung ano yung mga ingredients na ginamit ko dito sa rubbing mixture. Unahan ko na kayo guys ha. Pasensya na hindi ko na record yung first step ng paglalagay ng rubbing mixture. Pero i-explain ko naman sa inyo kung paano. So, ito na yon. Gumamit ako ng cooking oil. Tapos, pinahid ko, konting cooking oil lang naman, nilagay ko dun sa loob tsaka sa labas. Tapos saka ko nilagay yung rubbing mixture. I-rub natin mabuti. Ayan. Para kumapit talaga yung rubbing mixture sa laman. Yan, sa may leeg. Yan, tusukin natin ng yan. So, yan. Sarap yan. Okay, tsaka mabango. Tsaka ang ganda ng kulay niya ng finished product. Yan. Lagyan natin ng oil.
para matunaw din yung rubbing mixture. Yan. Importante guys na yung manok ay hindi frozen. Fresh chicken talaga. Para mas maganda ang kapit ng rubbing mixture. Okay. So next part, ano ang ilalagay natin? Syempre tanglad. Yan ang isa sa nagpapabango at nag-add ng flavor din, yung tanglad. So kung pang business naman, mga isa lang. Ito kasi lutong bahay, so dinamihan ko na. Yan, sarap. So let's go. Let's ready na. Ready na yung ating turbo. 60, lutuin natin to ng isang oras kasi malaki tong manok na to. Around 250 degrees yung temperature niya. Okay, mainit na yung turbo. Let's go. Yan, balikan natin after 40 minutes. Ayan, 40 minutes na. So check natin anong status. Yan, ganda na yung kulay, di ba? Wala tayong pinahid dyan. Yun pa rin. Iniwan lang natin. So, konti pa. Again pa natin ng konti. So, after 30 minutes, check natin. Ayan. Pag ganyan na yung kulay, pwede na nating baliktarin. So, nakita nyo yung bandang leeg. Sarap na yan. Tostado. So, dito naman tayo sa likod. Yan yung sa turbo, kailangan binabaliktad. Okay, hindi siya kagaya ng rotisserie na umiikot. Ayan. So rotisserie kasi hindi mo na kailangan magbaliktad, di ba? Tsaka yung marination sa loob, umiikot din sa loob ng manok. Kaya yun ang isa sa advantage ng rotisserie or yung sa lechon manok na umiikot. Ayan. So, malapit na maluto. Binawasan natin ang temperature guys kasi pag nasobrahan kasi ng temp, matututong naman siya. So, ma-overcook na siya. So, 5 minutes na lang. 200 degrees yung init niya. And, wow! Ready na to serve. Okay. So, ito na yung finished product. Sarap. So, ang conclusion ko naman dito guys, masarap din naman siya. Yes, masarap siya. Pero yung sa lechon manok na may naluto sa uling, ang kakaiba lang doon, yung smoky flavor. Yun talaga. Kung hinahanap mo yung smokiness, doon ka talaga sa uling. Pero ito, pwede na to. Sarap. Tignan nyo naman guys, ang ganda ng kulay. Okay, thank you for watching guys. And please share and subscribe. Ito nga pala juicy to. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!